So bago po natin matalakay, ito po mga karagdagan po natin mga usapin na papasukin na din po muna natin mula po sa kabilang linya. Ito pong binabanggit po natin na atin po makakakwentuhan sa mga oras na ito mula po dyan sa bahagi po ng Espanya. Ma'am Maria, magandang umaga. Live na po tayo dito po sa atin pong palatuntunan. Welcome po, ma'am. And ako po ang inyo po makakasama, si Bombo Laimi Perez po ito. Ang inyo po muna sigurong greetings, pagbati po sa mga viewers and listeners po natin. Magandang araw po sa inyo, Ma'am Maria. And syempre, ang inyo pong pag-welcome sa atin po mga kabombo. Hello, buenas noches Dagupan, good morning Dagupan, buenos dias Dagupan, buenos dias Bombo Laimi. Okay. Ma'am Maria, syempre unang-una maraming salamat po sa pagpapaunlak po sa amin dahil sa mga oras na ito, nais lamang po sana naming makuhanan po kayo ng statement dahil nga balita po natin na talagang nananatili po ito po masamang lagay ng panahon na dyan po sa inyo po lugar. Baka pwede nyo naman po may kwento po, Ma'am Maria, dahil lalong-lalo na itong kalagayan po ng inyo po nasasakupan sa mga oras na ito. Kumusta po kayo ngayon dyan, Ma'am Maria? Oh. Kasi po dito ako ngayon nagstay dito ako nagtatrabaho at nakatira sa Madrid. Dito ma-feel mo yung lakas ng hangin po. Hindi katulad sa atin na kapag bagyo dyan ay ulan dito, lakas ng hangin dito sa Madrid, niebe or snow ang bumabagsak. Pero kung compare mo naman kung pumunta ka doon sa sa parte ng Palma de Mallorca, doon mismo yung sobra ang hangin at saka yung ulan. Kasi nga nakikita dito sa mga news dito yung epekto ng storm doon sa Mallorca, Palma de Mallorca, na meron nga dalawang parte doon ng city nila yung nagkaroon ng sinkhole, Bombo Laimi, dahil sa grabe yung bagsak ng ulan. Umaabot sa 100 liters per square meter yung ulan, tapos 122 kilometers per hour naman yung ng hangin, yung ihip ng hangin. Maliban diyan, yung problema din ay sobrang lamig po. Sobrang lamig yung hangin. Umaabot sa lamig dito, umaabot sa minus 15 degrees centigrade yung lamig. So imagine. Okay. Mga ilang araw or linggo na po na ganyan eto po panahon na siyang nararanasan po ninyo dyan, Ma'am Maria. And syempre alam din naman po natin na worldwide talagang nakakaranas po tayo ng mga sama ng panahon o di naman po kaya makahalin tulad po na kalamidad. Pero based on your experience, ngayon ba yung ganyan pong nararanasan po ninyo is can we say or may consider po ninyo as worst case scenario na po dyan po sa inyo pong lugar, Ma'am Maria? Oo. Kasi nung Sabado ay dito sa Madrid ay nagkaroon na ng niebe or snow. So, dito sa Madrid hindi na palaging nagsusnow dito. Mostly sa nagsusnow dito doon banda sa mga matataas na bundok, pero imagine dahil sa sobrang lamig, Bombo Laimi, dito sa Madrid nung Sabado nagniebe siya, nagsnow. So, ibig sabihin grabe yung lamig. Tapos doon naman sa parte ng Catalonia at saka banda sa Mallorca at saka sa sa Malaga, doon naman ay halong niebe, lamig at saka ulan. So nag-start sila last week pa, pero yung napipil talaga dito sa Madrid, kasi sa Madrid kami, nag-start noong Saturday po yung sobrang lamig. Hanggang ngayon, kagabi, grabe yung lamig. Yung mga tao nagreklamo na akala nila, kasi nga magche-change na, akala nila na papunta na kami sa summer. So akala nila magche-change na, painit na yung panahon, pero hindi. Sobrang lamig pa ngayon. So yun ang kadalasan ng binabalita dito, na mag-ingat yung mga tao katulad ng mga kasamahan natin dito ng mga Pinoy, na ang daming mga Pinoy dito, Bombo Laimi, kaya may in-inform din ng mga dito ng mga taga-embahada natin na mag-ingat kami dito kasi nga sobra ang lamig talaga. So dapat kapag lumabas ka, ready ka sa dapat 3 o 4 yung lagay mo na coat or 3 na coats, dapat kasi nga sobra. Pumapasok talaga sa sa buto mo yung sobrang lamig.
Pero so far, Ma'am Maria, no, batay din po sa mga updates ng atin po mga authorities dyan po sa inyo po nga lugar, meron na po ba yung mga naitatala po, ano po, na mga nagkakasakit o di naman po kaya datos po ng casualty po natin? Kasi hindi po biro, no, yung ganyan po nga sitwasyon na inyo po nga nararanasan po dyan. Or so far, ano po, kumusta itong estado ng inyo po nasasakupan po dyan, Mama? Oo. Dito sa Madrid, ma'am, Bombolani, kapag pumunta ka sa mga emergency room, hindi mo makikita o hindi mo ma-feel na yung epekto ng COVID. Yung makikita mo doon yung epekto ng lamig sa mga tao. So, allergy, sipon, ubo, trangkaso, yun ang kadalasan na hinanaing ng mga pupunta sa emergency room. So, yun dahil sa sobrang lamig po dito sa Madrid. Okay, so papaano ngayon yung survival mode po natin dyan? Kasi nababanggit mo na lamang makakapal na po no, ng mga nyebe, ito pong bumabalot. Of course, baka affected na din po ito pong mga pangunahing kakalsadahan po natin dyan. So given or yung consequences po niya na yung transportation or yung galaw, labas na ito po mga kababayan po natin is nagiging limitado na po. Kasi syempre lalo kung hindi naman po sanay yung katawan po natin sa sobrang lamig ng panahon or temperatura po dyan, papaano po yung diskarte po ninyo para makabili o di naman po kaya yung survival routine po natin for everyday, Ma'am Maria? Dito naman po sa Madrid, hindi gaano. So pwede ka pang bumaba, pwede ka pang umikot-ikot diyan o bumili ng gusto mong trabaho ka, pwede ka pang kumuha ng bus. Pero yung parte Mallorca, yung mga kababayan natin doon banda sa Mallorca, doon yung mismo ang sobrang apektado kasi nga binabaha sila. Tapos may ibang parte din doon banda sa Barcelona na nagsusnow na umaabot ng 2.5 meters yung snow, yung taas ng snow. Ibig sabihin, yun ang mga medyo apektado sila kasi nga hindi ka pwedeng magtrabaho na kung kaya mo na magtrabaho kasi nga sobrang kapal ng snow. So kapag yung may mga bus na hindi pwedeng daan, so talagang apektado sila. Pero dito sa Madrid, compare mo na dito sa Madrid, medyo normal lang yung pamumuhay dito. Ibig sabihin yung everyday na galaw ng mga tao, hindi gaanong apektado. Yun lang ang problema is sobrang lamig. Yun lang dito sa Madrid. Maria, ilang taon ka na dyan sa Espanya? So far, pag dumarating ba yung mga ganyan pong panahon o di naman po kaya kaganapan dyan po sa Madrid, na iyong kinalalagyan na naka-adjust ka naman na ba or tolerable na sa mga ganyan pong sitwasyon, Ma'am Maria? Dumating, mga na ako dito, Bombolani, 19 years. So medyo nasanay na rin dito sa Madrid. Nung dumating ako dito, 2004, yung problema ko lang dito, hindi yung katawan ko hindi maka-adapt kaagad sa lamig. Ako palaging kapag magtaglamig na, papasok na yung lamig, trangkaso, sipon at ubo yung problema ko, may allergy ako. Kasi nga sanay ko sa Pilipinas na mainit palagi, na kahit December, medyo mainit pa rin, hindi katulad dito na super lamig talaga. Kagaya na yung pinag-usapan namin dito na yung mga Pinoy dito, kasi nga maraming mga Pinoy dito, pinag-usapan namin na doon sa Pilipinas, palaging binibili ng tao mga aircon. Dito naman heater, Bombolani, yung mas murasa na binibili. Hindi gaano, kapag pupunta ka dito sa mga apartment, sa mga kondo, sa mga bahay ng mga Pinoy, wala, kakaunti lang sa kanila ang bumibili ng mga aircon, di katulad sa atin. Dito, mas marami, lahat talaga, almost 100% ng mga Pinoy dito may heater talaga kasi nga sobra yung problema dito is lamig, hindi yung init. Pero yung ma'am, duration ng mga ganyang klase po ng panahon or klima po, no, dyan po sa inyo po nga lugar, gaano po katagal ito po nga pananatili po, no, ng ganyan po nga temperatura o di naman po kayo weather condition po natin? Pinakamatagal na ba yung isang linggo or baka umaabot pa po ng buwan, Ma'am Maria? Dito, ma'am, dito Bombolani, every 3 months, parang nag-change siya. Pero yung sobrang lamig na tulad ngayon, kapag lumabas ka ngayon sa bahay, hindi mo talaga ma-feel, hindi mo talaga masukat na kalain na grabe yung lamig. But siya mga 1 go more or less. Yung lamig talaga na pwede mo maglagay ng Americana na, yung last siya yung lamig na dapat is tatlong lagay mo na gamit mo na coat is mga more or maximum of 1 week ang haba ng sobrang lamig.
Okay. And for sure, aside po sa mga warning, so di naman po kay advisories ng government po natin na yung mga health experts po natin na malamang sa malamang, Ma'am Maria, meron din po silang mga advisories ano po na siyang binibigay sa atin po mga kababayan or sa mga residente po natin dyan kasi talagang hindi may iwasan na eto po mga sakit na ito. Ano yan, hindi ba kayo pinapayagang lumabas for the meantime ng inyo pong kabahayan na may mga kaukulang parusa ba or multa kung sakali man po sa mga magmamatigas? May ganyan bang mandate, Ma'am Maria? Oo. Dito sa Madrid, Bombolaime, hindi naman kami pinagbabawalan na lumabas. Normal lang paglabas namin dito, pasok, kung kapag bumili, parang wala lang, dapat na talaga ng na coat. Pero doon naman sa Mallorca, grabe ang buhos ng ang hiyap ng hangin, tapos makakapal yung snow at saka ulan, doon naman medyo limitado yung galaw ng mga tao doon. So, ina-advise nila kung saan yung parte ng Mallorca na sobrang kapal yung snow, hindi sila pinapayagan ng lumabas pa ng bahay ngayon. So, ibig sabihin, sa part lang ng medyo mababa yung snow at saka pwede mong lakarin, doon yung mismong sinasabihan na pwedeng lumabas. Pero may mga warning signs kung saan ang part ng mga Mallorca at part naman ng ng Catalonia kung saan yung hindi pwede. Ina-advise din sa radyo at saka sa television, sinasabi din, nabanggit din. Ma'am Maria, bago po kita pakawalan, siguro last question na lamang po natin. Concern po tayo no, dito po sa kalagayan ng atin po mga Filipino communities po dyan. Of course, hindi lamang po sa Madrid, kundi nagkalat din po. No? Ito po mga kababayan po nating Pinoy dyan po sa bansa po nga Espanya. Pero sa ngayon, sa nakukuha po ninyong information, stable naman po ba? Ito pong kalagayan po nila, health condition ng nakararami po dyan. Wala naman po bang affected masyado, Ma'am Maria? Sa awa ng Diyos, mga Bombolaime, sa ngayon wala pa naman ng report na sobrang naapektuhan yung mga Pinoy dito. Medyo okay pa naman yung pamumuhay nila dito kahit may mga iba na hindi pwedeng lumabas sa bahay. Yung mga Pinoy natin, ng mga kababayan doon sa parte ng Mallorca sa Catalonia na sobrang kapal ng snow, doon naman wala namang naitala na nagkaroon ng sakit o namatay o whatever. Kaya sa awa ng Diyos, mabuti na nila dito. May mga natala lang na apektado doon sa mga bulubundukin banda ng Mallorca na mga 56 o 56 persons na hindi pwedeng bumaba. Parang nag-trap sila doon sa taas ng bundok kasi nga ang kapal ng snow, so hindi sila mapasukan ng rescue team. So yun, pero wala namang itala na mga Pinoy doon. Mga Spanish yun, Bombolaime. Ma'am Maria, maraming salamat po sa oras po ninyo. Siguro chance na din po no, para pawiin yung pangamba na ito po mga kababayan po natin, especially yung mga kamag-anak or kakilala po ninyo dito po sa Pinas na kahit man ganyan po ang sitwasyon na dyan po sa bansa na iyo po nga kinalalagyan, wag po sanang masyadong mangamba. No, ito po mga kababayan po natin. Any message, Ma'am Maria, on your part? Go ahead po. Binabati ko lang naman yung mga magandang umaga dyan. Yung mga pamilya po dyan ng aking mga kaibigan dito sa Madrid, taga-Gagupan, magandang umaga sa inyo. Dyan sa Iloilo, wag kayong mag-abala, wag kayong mag-alala kasi mabuti naman yung kalagayan namin dito na mga kapatid ko at saka mga pamilya ko dito, okay naman kami. Maraming salamat, Ma'am Maria, and sana po sa mga susunod po nating palatuntunan, mabigyan nyo ulit kami ng oras, kasi from time to time, makiki-update po kami sa inyo, ma'am. Mag-ingat kayo dyan. God bless po, Ma'am Maria. Bye-bye.